Yung mga 15,000 pataas, meron na ganyan, 0.6, 0.5 camera. 0.5 maganda. Ayun po, tingnan natin yung pagluto ni Ate Bedang ng ulam namin tanghalian. Yung menu ni Ate Bedang ito. Ano yung menu, Ate Bedang? Tinula. Tapos sinog na pwede yun. Okay yan, okay yan. Ito po, papaya, luya, sibuyas, chicken, daon ng sili-sili, hinog na papaya. Ay, nagkasaing na. Ate Bedang. Wala. Wala. Mas masarap ko yan. Ayun, pumalsik na. Taray ko ba? Oo, bakit? Mainit yan. Tara. Diyan, sa di pala natin. Oo. Pangani ko yun. Lagay na ang chicken. Pero napaso ako. Aroy! Napaso na naman! Yan po, seryoso na. Ginisa na. Anak ko po. Ubus na sa ayat. Mama. Lako. Kanla ka, be. Yung sukli. Ang dami mo nang ang daming matamis. Yun, that's me. Lalpala ka. Hilak ka na. Buti ay ka na naman yan. Be. Hulo ko, be. Puro na lang matamis. Be. Hindi ka nag-iba-kiwa ako sa hapon. Bakit ba nito? Ulit yan. Kasi si Nini, nag-istorya. Naglunad na yan. Kaya ba, balik ka, naglunadahan sa top. Harbis. Ha? Harbis. Amo nga nilanod sa na, madata, pakarigos ko. Nagagabos na ako. Parig naman ba kang kami?
Lipat-lipat mo na lang. Pero nilipat. Ay, naka-vlog si Kuya Jong. Namiss tabas na ako mga viewers mo. Bebe, di mo yan ubusan ta. Nagkulog burus mo. Ano kasi mga buto? Ay, tainog na kayo. Ilog sa mga pilay na din. Ano yung babi? Sorry po. Ano pala? Ang halita na yun. Ano? Saan si Ate Nini? O, sige na. Uday lang yung mag-iyak ha. Sige na. Bahal na din sa kami. Lipat ko? Kumay ko. Ganun lang. Pero kinuha ko. Ha? He! Sige na! Purok na! Nabal. Madaog sinulawon. Kulang kasi hindi tinulak ko. Siguro mo pa nagsalit? Oo, maliit ko. Bago rin mo. Ula na, uula.
Don't you care what I can make? Don't forget you can
So, okay? Yan. Tol, ginamit ko yung ano, tol. Tol, iPad mo. Tingnan. Hoy! Helmet mo, ipasok mo rin sa loob. Ha? Helmet mo, ipasok mo sa loob. Kain. Pasok mo, kumakain. Pasok mo, kumakain. Ito eh. Hindi ako magkapili na ako ng Tagalog mo. Pamunupo ka talaga. Nagkapi na sana. Pamunupo din ako. Hindi mo yung sago. Dili. Kutsara. Ako kaya siya sa Tagalog. Ako nagkaya sa Tagalog. Dito ba? Nalapang kintay. Lukasan ko muna, ano ba? Sino nagluto? Ikaw. Ikachin? Kamot na sa'yo. Ano yan? Kakatayin? Alanganin. Alanganin yung... Alanganin yung katayin mo. Lilit pa lang kumakain. Hindi na wala isa. Ay, lalaki? Babae. Lalakot ka nito. Yung lalaki na doon. Ay, kakatayin. Yan po, si Kitchen dyan po, nakungurot ang didi. Charita. Video pa rin talaga. Yung mga 15,000 pataas, meron na ganyan, 0.6, 0.5 camera. 0.5 mo ganda. Wala man tayong pang 15,000. Bukan nga. Ganun na sakit sa ulo lang niya, hulugan. Si Kayo. Oo. Balik pa yung gawin mo. Hindi natin baby. Hindi natin siya. Ko lang. May kanin naman. Pero kano. Ajap na ako. Dahil sa ang banat ko kan ba? Kanong dito, kanong dito. Basta nandito ka lagi, tutulong sa amin, huwag ka na magsaing. Ilyas Lagos! Ganun din Ilyas naman eh. Lagos! Hindi na ako nakabalik. Pumunta lang yung nanay ko. Baka nagsumbong ka sa nanay mo? Baka nagsumbong ka sa nanay mo, pumunta tayong Robinson kahapon. Baka nagsumbong ka, binusog ka kahapon. Ano natin Bedang? Lumaki yung chan ko doon. Grabe talaga yung naganapan kahapon. Matindi nga. Pati Yung mga to, tinginan. Pati yung plato. Gusto dalhin din sa Wala bahay. yung mga kumakain din. Yung sa likod natin, mga army yun. Yung mga kumakain doon sa mga inasal. Ito, Army yun. natatawa na din eh. Ito yung negro na pagtripan ko. Tawa-tawa yung sa likod pa. Huwag na kumakain. Wala, tibidang. Yung mga badyaw. Tibidang, ano ka? Tibidang mo. Sasabihin ng mga nasa mga inasal. Busit abad jawad yay.
ngayon lang sila. Surunggo bagang kanon. Chin, ayaw mo sila kumain, Chin. Kain po kayo. Kain tayo. Basta po talaga kainan. Diyan ka lang kami lagi makikita. Kain. Huwag ka, kuya. Kayo nga nagluto eh. Oh. Kaya kung gusto nyong makikain, pumunta lang kayo dito. Ano po, bye-bye.